Castor si Kuya. Hi, March Dari, shoutout. Ito namang ulan. Hi, Rose. Akala ko wala. Alfie the Virgin. Oy, shoutout. Hey, Alfie, shoutout sa'yo. Shoutout, Alfie. Ganda moderator. Thank you so much. Ghost, shoutout sa Ghost. Thumbs up. Thank you sa thumbs up. May moderator kanal. Thank you, Alfie. Ghost Gaming, shoutout sa'yo. Good morning. Good morning din po. Yan, tuloy-tuloy mo lang yan. Upload ko lang ng upload ko. Ano rin yan. Thumbs up din po. Thank you, thank you. Alfie the birthday. 12 viewers, shoutout. Uy, 24 viewers, shoutout. May premier ako, guys. Ay, Will! Will, boom, punish. Thumbs up, boom, thumbs up, Will. Thank you so much. Alonso, Ramos, shoutout. Oh, please. Shoutout si Alonso. Alonso Ramos, shoutout po. 10 viewers at 6 thumbs up, shoutout. Good morning all. Guys, pasuyo ako sa nakapin. Si Mel Girl. Ano, Rose? Subscribe mo yan si Willie Coy. Ano mo yan, tikitan mo yan si, si Willie Coy. Supportive yan. Yan lagi nagpapalipad sa amin. Super kind. Mabait na kaibigan. Hindi ko kasi na-open ang saktong account na or na one. Yung Alfie the Virgin. Alfie the Virgin, connect ka dyan. Tikitan mo lahat na dyan. Huwag kang alis. Tikitan mo lang yan dyan. Madaragdagan ng subscriber. Rose, ganun ka rin, Rose. Done na po. Thank you. Rose. Saan kay Matthew? Hello. Saan kay Matthew? Pin muna kita, Rose. So, wala si, birthday. Yan guys, ito si Rose guys. Kapatid ni Roji. Nag-ano rin, small YouTuber pa lang.
Kailangan help na rin natin po, help. Tulungan niyo po. Dikitan niyo kanyang YouTube channel. Sir Will, itong it, salamat po pala sa kailangan ng God bless po. English mo ano, Alfie the Virgin. English mo, translate mo sa English kasi English speaking yan. Taga away yung siya. Hindi niya gaano mabasa yung, nababasa niya pero hindi niya maintindihan yung Tagalog. Kasi kunti pa lang ang naalalaman. Thank you. Kay Rose, guys, pasuyo. Alfie the Virgin, pasuyo ang kay Rose Casuncia. Dikitan mo yan, dikitan. Foreigner pala. Oh, Foreigner. Foreigner. Rose, thank you, Sangkay Mat. Yan ang kapatid niya, ni paring Roji, Sangkay Mat, yung may nagdadialysis, mayroon dito. Ay, Sangkay B-Boy, shout out. Joyce, shout out sa iyo. Meeting viewers, Mark, where are you in Manila? Novaliches, from Novaliches, Quezon City, Will. Mark, where are you in Manila? Novaliches, Novaliches, Quezon City. Hi, Ate Melody, hello. Thank you so much. 18 viewers at 8 thumbs up at 20. Dami na. Sir Will, thank you for blessing to us, especially to my host. God bless. Uy, ang galing mo talaga. Ang galing mo, Alfie. Okay. Will, ay sana ma-meet kita in person. Thank you so much, Will, for support my YouTube channel and to our group ng B-Boy TV. Welcome po, Alfie. Guys, yan si Alfie ay content creator yan dito sa Dumalay Street. Nasa may Susano, may pwesto yan sila. Yan, rin siya sa YouTube na baka sakali din mamonetize. Sana tulungan din natin, guys, tulad niyo pagtulong niyo sa akin. At yan si Rose, sana ay paangatin din po natin ang kanilang mga YouTube channel para naman hindi lang tayo ang umangat para mayroon din tayo matulungan ng ibang small YouTuber na go-umpisa pa lang. Hi Idol. Jibril, sarap. Hello. I will, hi Eva. Hi Ate Eva. Hello Ma, good morning, happy day. Thank you, welcome to all. Hi Sangkay Grace, wow, Sangkay Grace in the house, shout out. Di kayo nakapunta sa akin premiere, mamaya, may premiere ako guys. 11:30 ngayon, pag malapit na ako mag 11:30 mag-end ako para mapanood nyo ang aking premiere kasi tuwing gabi, ang nanonood lang sa akin, kunti lang, ilan lang. Diyos ko po, nanonood sa akin premiere tuwing gabi. 10 lang minsan. 21 viewers, uy, dami na. Sige po, dikitan ko na kayo lahat habang hindi pa ako Alfie, the Virgin, dikitan mo lang lahat sila. Promise, babalikan kanyan mga Yan si B-Boy TV. Yan, kumatawa si B-Boy. Guys, mayroon ako premiere pang gabi, mayroon ako premiere ng 11:30. Gagawin ko na lagi yan, araw-araw. Pag may mga vlog ako. Kasi, pag gabi kasi walang masungkit na manonood. Puro lahat na 11:30 PM ang premiere mo. Pasyalan mo yung aking premiere. Ito, bababa ko muna. Wait a minute. Go to punta na lang kayo sa channel ko para makita niyo. Ate Melody, hello. Dan the Kid Alfie. Thank you, Ate Melody. Maraming salamat po. Dan ako sa iyo kagabi. Oo nga po, nandun ka po, Ate Melody. Si Ma'am Criselda nandun din. Si Kabus nandun. Si Ma'am Shibing nandun din po. Sino pa ba nang pumasok? Jonas ba yun? Jonas. Pumasok din sa akin. Hi to our viewers. Patamsak naman po ako sa aking live. Hi Ate Maribig Abanes. Hello. Marco, love you po. Ingat po kayo lang dyan sa province. Pasensya na po kayo kung wala pa akong naiabot sa inyong pang merienda nyo. Promise po, I tried. Kasi hindi lang naman sinahod ko nun. Ito kasi yung binigay sa akin ito na buhay na pipe, hindi ko pa ginagalaw ulit. Kasi gusto ko yung kita. Ayaw ko yung pagsitinda ko na mauubos lang ako. Hindi
kita. Baka Friday, lumuwas na naman ako para magano. Alfie the Virgin, sabi na Ate Eva. 12 viewers at 8 thumbs up. Thank you so much guys. I love you all. Guys, next ko dito si Alfie guys, si Pin ko guys ha. Sana supportahan po natin guys. Tulad na mag-suporta niya sa akin. Hi, Ate Ma'am. At Ma'am Corsalda, thank you so much. Uy, kabus, Sir Sangkay. Good morning, Sangkay. Kumusta? Hindi pasensya nakasangkay kung hindi ako nakakapasyal sa iyong mga ano, sa iyong mga or live premiere. Pre-try ko mamaya pag wala akong ginagawa. Ano rin ko na lang, ha? Pasensya na. Kabus. Rose, thank you so Rose sa pagtambay. Ate Eva, hello. Mark Jo, I love you too. Ate Eva, maraming salamat sa inyo. Team Tacloban, 4 sister ng Team Tacloban, I love you all. At lalo na kay Nanay Jolita Reyes na lagi lagi sa akin, nanonood sa akin mga vlog or premiere. Thank you so much guys. Ma'am Corselda, Miguel Sharab Mark. Thank you Ma'am Corselda, I love you po. Salamat po sa iyong pagpasyal gabi. Barbs, hello Barbs. Thank you so much Barbs. Okay lang Sangkay, waray problema. Kabus official, pasensya na po talaga kung hindi ako makapasok. Oy, Pasaway channel, Miguel Sharab. Guys, pasunin nyo lang po sa nakapin ko ha. Kapatid ng kumpare ko yan, si paring Rogie, ayan ha. Yung kapatid niya si Rose, Kasensya. So yun naman po, try natin po bigyan ng kanyang malibigyan ang kanyang subscriber. Sana po ay ma-reach na po niya yung 50 subscriber guys. Kasi konti na lang naman po ang kailangan niya. Sa may mga ninja dyan po na hindi naman siguro po kayo busy. Pasuyo na lang po, paabutin na natin ng 50 subscriber to si Rose. Para ano kasi 38 subscriber na po siya. Kailangan ma-reach niya 50 subscriber para makapag-live siya. Check data kasi ang loading. Loading ba ako? Yeah. Video na ako, Sangkay. Sige lang, Sangkay Macho, no problem. Mami, thank you. Mami Macho, sabi ni Barbs. Matthew and Mami, halo, sabi ni Kabus. Check data kasi nag-loading ka. Wala. Guys, balikan ko po kayo. Mamaya ha, tulog na ako. Okay, bye-bye host. Thank you, Alfie, the Virgin. Thank you so much. Salamat sa kalipad, Mark. No problem. Nalit na ba, guys? Pamparan Zelda. Melody, Ate Melody, Mami, hello. Hi, sis. Hi, sis Matthew. Good morning. Marjo, good morning. Thank you. Ate Gemma, maraming salamat po sa support sister na walang sawang suporta sa ating mga kawaray. Thank you so much sa inyo guys. I love you all. Important viewers at 14 thumbs up. Hi Barbs, thank you so much Barbs. Ay, mais ate, mais. Maisan nyo na, matamis. Ano mo lang yan? Ay, nangyari, nanakaw ako. 16 viewers, thank you so much po. Guys, pasuyo po sa nakapin kay Rose. Party Didi, welcome to me for visiting my life. Thank you so much, Party Didi. Party Didi, thank you, Ate Marvick Kabush. Hi, Barb, sa live mo, sabi ni Ate Marvick Tabanes. Thank you so much, guys. Hi, Kate. Kate, pasuyo ako sa nakapin, Kate. Good morning po, good morning din po. 17 viewers, I love you all. Marvick, sabi ni Kabus.
Busy na ako, Mark. Dito lang ako, tambay muna. Sige lang po, Ma'am Cricela, no problem. Maribig, I love you, sabi ni Barbs. Good morning. Pari Didi, thank you so much, Paring Didi. Hi, Rose, at sabi ni ate Maribig Abanis. Kabus, Miguel Sharon, sabi ni Criselda, channel. Pari Didi, hello, sabi ni Kabus Official. Guys, pasuyo na lang po ako sa nakapin. Dagdagan po natin para umabot siya ng 50 subscriber. Pasuyo po. Please. Guys, ang hindi pa naka-thumbs up sa akin, primer, pasuyo lang. Shalan nyo ang aking primer mamaya. Right? Asan siya? Medium lang, ba't hindi ka sa malaki? Medium lang. Malaki size. Normal daw. Palitan ko na lang pag mamaya. Ako na asan lalaki? Asan? Yan. Yan. Rong thành quỷ mà nói chia tao á, ngày ông này mới đi đá rồi. Đi rồi nhiều. Ngày muốn ngày. She Spring, Rose, She Spring, Mommy, love you always. To suppose. She Spring, thank you so much. Tôi đang livestream đi. Masarap? Malaki tayo. Opo, masarap po talaga. Bili na po, buy na mais. Sobrang malaki. Rose, thank you so much, Rose. Uy, 23 viewers in the house. Shout out sa inyo guys. Thank you so much. Sobrang livestream. Para sa? Para. Mga Vietnam. Para Vietnam. Sarautin nyo. Hello. Arigato. Xin chào. Kinchaw. Anong kinchaw? Ibig sabihin kinchaw? Hello. Kinchaw. Arigato. Ano ibig sabihin ng arigato? Hello. What meaning is hello? Kinchaw. Arigato. Ano yun? Oh, hindi niyo alam yan? Hindi niyo alam yan? Hindi. Yung beautiful, anong ibig sabihin ng beautiful sa salitang? Ha? Keep guy? Keep guy, guys. Yung gwapo, yung handsome. Đẹp trai. Keep chai. Arigato. Sulo pangalan eh. Ano? Ikaw đẹp trai. Deep chai, thank you. Deep chai. Hindi, babae, đẹp guy. Keep guy. Guys, andito sila guys, oh. Keep guy, guys. Okay, yung may nagkaya mo Chip hi. Hi, 21 viewers, 16 thumbs up. Shout out, I love you. Ngayon daw ako 50, bukas 20 ha. Ano damit yan? Kulay puti lang. Meron iba. 22 viewers, wow, thank you so much. Balikan ko po kayo lahat. Rose, thank you so much, Rose. Sana dikitan niyo po yung si Rose, kapatid ni paring Rodian, na babaka sakali rin po na makano sa YouTube para suportahan po natin yan. Ay, Tris Marias Farm, thank you, pabili mais. Tris Marias, hello, Miguel shout out sa iyo, Miguel shout out. 20 viewers at 18 thumbs up, I love you all. Guys, pasuyo po sa nakapin. Thanks, Review lang siya, ông có tiền. Ciao. Vietnam? Are you from Vietnam? Không, ở đây nó livestream cái gì vậy? Chứ không phải Facebook, TikTok, YouTube. YouTube. Hi, Janet. Thumbs up. At Cô em với tao. Okay, Hin chào. Xin chào. Hin chào. Annyeonghaseyo. Anong sa'yo? Ano yun? Chinese yun eh. Ha? Ni hao ma. Ni hao ma, sisi. Masisi. Guys, dito yung mga Vietnam. Nasa Pilipinas sila ngayon. Ipapautang. Wala kayo ibang papautang? Wala lalaki yung pautang? Mayroon ako niyan. How much that? How much? Hey, hi my friend. How much? Áo đẹp nha, tẻ lại. Next time. Hi Trish. I still working host. No problem. Okay, Grace, go. Pag ano pa deliver na?
Tres Marias sa Bicol. Tayo dyan, malayo yun. Hi Daniel, last day ang channel sa Habagat Ongay. Will, big love shoutout from Tres Marias. Mark, sabihan mo utang kami, Team Tacloban. Sabi ko nga, ano ba yung pinapautang nila? Damit daw at saka Islander. Nihaw! Nihaw ma! Thank you so much. Wala tribal? Bukas. Bukas, try ko mag-utang. Nangutang ako. Buhay naman tayo sa utang. Hi, Janet. 13 viewers at 20 thumbs up. I love you all. Guys, pasuyo po ako sa nakapin sa ating kaibigan na si Rose. Si Rose Conscientia. Hi, Ate Gemma. 16 viewers. Thank you so much, guys. I love you all. Mark, sabihin mo mangutang kami Team Tacloban na right time. Hi, Ma'am Shibing. Morning. Like 21. Thank you so much, Ma'am. Ma'am Shibing. Maraming. Thank you po. Kabus. Thank you so much, Kabus. Ma'am Shibing, thank you so much po. Maraming salamat po. Ay, mais. Iba na. Sige. Sige. Sorry. Yes. Yes. Ini na ito yan ko. Ay, shoutout sa 15 viewers. Shoutout sa inyo, guys. Kwenta lang po. Kwenta lang po. Bili na. Kwenta lang yan, boss. Murang-mura na. Bagong balag. Yan, 60 kilo dyan. Mura na po yun. Kwenta. Ha? Ano sila ko lang? Diyan ka lang, host. Mga sumuna ako sa kakuhuyan. Sige, Tres Marias. Hi, at Tita Out. Thank you so much. Ma'am Shibing, thank you so much po. Hello po. Diyan ka na kasi sa tungko. Kasi, matigas yung gaganda nga niya. Ganda po yan. Matigas. Shoot ko. Murang-mura na yan. Shoot ko yan. Oo, shoot corn po yan. Dilaw po. Mura na yan, boss. Hindi matigas yan. Kaya hindi magulang po. Kaya sa malamang magulang. Ha? Hindi po yan magulang. Ilang kilo po ba? Mahal pa rin ba to? 50 na lang? Hindi na mahal yan, kuya. Patay tayo dyan. Nakaraan niya, 100 bintahan namin to. Isa, 3 piraso lang yan. 5 piraso, 50. 5 piraso na yan. Mahalang ka pa rin. Patay tayo dyan. Dapat magtanim kayo. Para may sarili tayong maisa. Pag marami ka ng mais, ano sa amin, para sa'yo na kami hangin. Hi, 21 viewers. Thank you so much, guys. Hi, Florente Topas. Pa-shout out from Palawan po. Oy, Florentino. Shoutout pala. Florentino Topas. Miguel, shoutout sa iyo. I love you. Tita Au po, everyone. Hi, Tita Au. Sabi ni Kabus. Mami, thank you so much, Mami. Ma'am Shibing. Tres Maria, shoutout, sabi ni Kabus. Tita Au, Kabus. Kabus official, sabi ni Tres Marias Farm. Thank you so much, guys. Tita Au, shouty, sabi ni Tres Marias Farm. Thank you. Tita Au, thank you so much. Ma'am Shibing, thank you. Thumbs up po sa aming premiere. Okay.
Wait. Kita ko may premiere po ako mamaya 10 ano 10 may premiere po ako mamaya 10 ano 11:30. Ay, Master Rapid, shout out. Dita out, shout out. Guys, pasuyo po na shoutout sa inyo guys. Ate Gemma. Thank you. Okay, host. Magtanim na lang ako ng mais. Haha. Oo nga, ma'am. Like done. Thank you sang kay B-Boy. Naka-live si ano guys ha? Naka-live si ano si Willie 28 naka-live siya ngayon. Hindi ka pa naman naninig, ba? Sige mo lang, tingin na ako na. Naka-live si Will guys. 16 viewers at 26 thumbs up. Thank you so much guys. Pasyalan nyo muna si Will 28 naka-live. Yes, yes, malayo. Yes, yes, malayo. Guys, pasuyo naka-live si ano. Oy, Marocco official, shout out. Loko, waiting na Hana Migo Challenge. Go go, Hana Natik, aray ko. Bahala ka na buhay mo dyan, Marocco. Wala ka Marocco. Bukas madami sa loob bukas. Oh. Ate Maribig Cabanes, Manila, shout out po. 16 viewers at 27 thumbs up, I love you. Guys, pasuyo po ako kay ano, kay Tita Au. Naka-premiere. May premiere po siya mamaya. Guys, may premiere pa ako mamaya ng 11:30. Sana mga pasyal po kayo. Ma'am Shibing Kitchen, hello. Huwag tayo kay So, laki ng mata nun. Maroko, umayos ka dyan. Pagalitan tayo ni Tita Au. Pa ako nakapasyal din sa ano niya eh. Sa premiere niya eh. Kasi nag-edit ako. 3 video yung edit ko. Loko, hoy. O, tita ko yan si Maroko. Loko. Lagi niya yung binabanggit sa live ni Japper na kay Hana, Ligo Challenge daw tayo mag-support. Aray ko. Sana all. Gusto ko rin ha. Solid tayo dapat kay Hana. Sana all. Siguro panay ka panood doon Maroko. Kay Hana, Maroko. Maroko idol. Maroko ka talaga Maroko, official logo. Ikaw Maroko Igoy. Ikaw daw. Walang pasok. Walang pabakat kasi kay Soy at kapakpak. Hana tayo. Kanyakis. Oo, kanyakis ka talaga.
Manyakis talaga tawag sa'yo. Dapat Marocco official manyak. Alay tayo dyan. Di ako pwede manood sa Hana. Ligo Challenge. Tol Marocco. Baka bugbugin ako ng asawa. Ikaw na bahala dyan. Manood ka na lang doon. Doon na lang ako kay Sue. Kahit walang Ligo Challenge. Pwede na yun. Kaya Hana, magbubugbog ako ng aking partner. Pag yun ang pinanood ko. Oo, tol. Pag napadaan niya yung sa akin newsfeed o sa YouTube ko, napapadaan ako, sabihin mo. Nakita mo na naman yung dibdib, ah. Excuse me. Ano yan? Sa tingin naman. Go. Ha? Nandiyan sa mga... Diyan na lang kay... Sige, dito na. Yeah. Sige na, dito na lang. Oo nga ni, sige na, di mamaya na. Kaya nga, may ginagawa ako. Elen! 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 Ito. Ha? Shout out 9 viewers. Thank you so much, guys. Guys, naka-live siya, no? Willie to eat. Shout out yung kanyang bahay. Okay, may sati. Namili? Ha? Boss J, thank you. Thumbs up tol, thank you. Naka-live si Wilton. Pasyalan mo si Will. Nandun na sila. Nandun na. Kanina 20 viewers ako, nawala na eh. Pumasok sila doon kay Will. Pasyalan mo tol. Thank you so much. Natapos ko lang mag-live tol. Mag-charge muna ako tol. Oh, sige. 9 viewers at 29 thumbs up. Thank you so much. Kano mais? Uy, Bobby TV. Parang sa'yo. Ano pala yan? Ano ba yan? Wala. Ayun yung punta mo rito. Ito talaga. Saka doon dito nandiyan. Saka doon dito lang. Hindi, nakapala dyan. Kaya wala ito silang tinda. Nandun sila kaya no? Kanina 24 viewers yan. Nandun kay ano yan.
Nag-live pa siya, no, si B-Boy? Nag-live kanina. Si Will, nag-live din ngayon. Ano niya sila eh. Pasok ko. Palit pa siya, no? Nagpa-member siya. Sa'yo? Muna yung siya. Oo. Gano'n lang. Ha? Hi, Esala vlog shoutout. Sangkay, tusok, otro, abus. Dito. Sige lang, dito lang. May ano ka daw dyan sa bayaran mo natin. Ano? Sabi. Pagdaan mo dito. Hindi mo pera sa bahay. Inano ko lang yung pera ko dito. Ha? Inano ko lang yung inano ko lang yung Hi, MC Vlog. Shoutout sa iyo. Corsalda, thank you. Well, viewers. Dami yung viewers si Will ngayon. Wala kasi kayo. May premier naman ako sa premier naman ako mag-vlog. Oo, Tiling natin yun. Sabado linggo nandito yan. Mark, dito lang muna. Punta ako sa shop. Natusan ako. Sige lang po, ma'am, Crystal lang yung trap. MC Vlog, thumbs up dan. Thank you. Suyo ako sa premier ko. Sangkay, B-Boy, thank you. Yung sa B-Boy. Okay. Oh, maganda. Pero malaki ang kinikita dyan. Pero malakas pa Kahit ka na, Tet. Kaya ba yan pa rin tako ng tako? yung bago yun. Ay, nako na bigis. Dapat mo muna yung kapadaan ko lang. Ate Gemma, shout out. Ito lahat lang. Ito lang yun. Hoy, galis siya, umalis ka dyan. Ma'am Corsalda, shout out po. Maraming salamat. Hoy! Umalis ka dyan! Umalis ka dyan, huy! Ang sarap ng buhay mo dyan. Akala mo nasa ano ka, ha? Nasa Luneta Park. Yun.
Okay, malayo. Ayan. Pilipinas na. Oy! Wait lang. Wait a minute akin. Wait a minute. Mas mabutas. Balik ba? Ayan, sige. Medyo. Patingin mo na ako ito. Ito mga nandito. Vlog, oh yun oh. Ate Criselda, hello. Ate Criselda. Ako muna dito, proxy ni Mark. Tita Au, hello Tita Au. Kilala mo ako Tita Au? Yan, MC, Criselda, sabi ni Tita Au. Yan. Yes, salubugin nyo. Padalang chocolate yan. Nag-love shoutout sa inyo dyan. Wala si Mark, mamaya pa. Napili lang ng tahong. Looks familiar. Looks familiar, sabi ni Tita Au. Bali. Nadaw mo. Uy! Nadaw mo. 160 ang kilo niya. Ayun, pwede natin para mais. Lagyan mo mais. Si Mabi TV yun. Taaw. Look familiar. Mabi TV po. Mark Joe. Mark TV pala dyan. Oo, lagi naman dito. MC. 16 viewers at 31,000 shoutout guys. Guys, pasuyo po kay Willie Toit na ka-live siya ngayon. Puntahan natin. Yung natin mabait na sponsor. Share nyo guys. Samsakan nyo dito. Nice to. Magluto ka. Natin. Timing ka, pumunta ka rito, wala. Sa messenger. Wala ang pangalan. Ayun, pero daming account kasi yun. Di ba sa Palawan natanggap sila ng ID na national ID na preprint lang. Yung ID ko ako. Oh, barangay ID. Hindi naman yun. Kuha ka dyan sa gulod. Yung sa atin, sa mga kanyang, alam mo yung dyan, yung Meralco? Dito. Tin-ID ko ako doon ng tin-ID. Sa Meralco. Di ba may daanan pag gano'n, may pag ganito pa kaliwa? Meron dyan, paggawa ng tin-ID, postal ID. Yan ako nagkuha dati ng postal ID. Pwede yun Oo. Oo, tabang may lungs pa.
Tingnan natin. Nice. Palawan, tinatanggap yan yung Oo. Tinay din natanggap. Pero mas maganda, yung pag-alay. Kahit tanggap. Ano yun, pag monetize. Monetize ka na. Ang gagamitin. Pero din nga. Sahod na ngayon. Ay, mapuno na yung gusto sana niya mag-drive. Ako, mag-drive sana. Nawagan ko. Papadag. Paliparan ko daw siya ng kahit 500 bayaran nila. Baka kumpitin mo rin. Naman yan tayo. Yung kapal. Yan lang. Yung mga 5,000 pa rin yung tatawag. Or sahod mo pa lang naman yan eh. Hindi ka naman yung gano'n pa lang kukunin ng tax. And viewers, shout out. Ibig sabihin, pagawaan pala yun ng mga ID. ID. Postal ID, tsaka tin ID. Meron dyan. Malapit lang. Isang lakad mo lang. Postal ID. Pwede mo ng postal ID rin. Yung national ID kasi ako, hindi ko pa nakukuha sa PSA. Akin, nakuha ko yung dito lang sa may ano. Kasama ko. Randan mo. Tinaubos ko na. Saka nakakot yan. Naka-video na lahat sa akin yung mga ano. Dito yung mga menu nila. Ano naman talaga ito, supportive naman ito. Bakit ka mo? Pag nga-monetize ka tayo na dami ko papapalitan. Ano ba bang mga Ay, Kabus! Pugotro, Sangkay, thank you sa Kabus, Sangkay. Maraming salamat sa video. 7 viewers at 32,000 sa diba? Kasi kung monetize niyan, lagi naglagay. Subo. Subo mo yung subo. Pupunta daw ito dito. Kaya pupunta yan dito sa Pilipinas sa December. Tama ka rin. Oo. Pupunta yan dito. Oo, pupunta yan. Nagtanong nga yan sa akin kasi sana ako sa Manila. Ha? Sabi ko, nung balik siya. Lala. Oh, yung tutulak. Pwede hindi. Lalo tutulak ko. Sorry. Kasi nito kasi Toto. At ko, yung anak mo, sasabihan mo yan. Hindi, patulan ng anak ko yan eh. Kita mo, bago pa. Ngayon pa lang schedule ng pasok. Eh, dumihan yun yung polo. Tapos sinuntok-suntok niya. Ina. Princess, dapat di kinukusin ng gano'n. Oo, dapat kinukulong yung mga ganyang bata. Yung anak ko napakapit eh, kung patulan siya ng anak ko. Hindi pinapalabas yan. Kasi yung anak ko nagtitimpinan dyan, nagsusumbong sa akin yan. Baka bilang patulan yan. Bata pa naman yan. Baka ako, ayusin mo yung ano mo, ikaw, ito puro ano. Pagkit na kainom ka, baliwala ka na sa anak mo. Pabayaan mo na lang. Pabayaan na niya, ito nagtintin, nasa na. Nandyan lang. Tawag yung pinino. Ha? Hindi ko alam. Hindi ko pa, di na nag-aaral. Steve! Yan ako, may pangarap ako sa anak ko.
So, wala siya para sa mga anak. Ito, wala nang comment section. Ito ang dami na nakala. Ayun na, sunod-sunod yun. Nasaktan na ng anak ko, hindi man lang yung pag-ibig. Kita niya, rapat-rapat. Saglit lang naman naglalay doon. Ito na sa'yo. Naglit lang din ako. 11:30, mag-out na rin ako. Ano oras na ba? Ito pala, 10:22. May criminal kasi ako. Sabi ko sa anak ko, sabi ko, pag di nagtino si Papa kainom, lalayasan ko. Wala pala sinasabi na rin yung anak ko. O hinarap ko sa kanya. So, yun yung anak ko. Hindi ka pa sinungaling. Totoo ko tao. Lalayasan ka din ng anak mo. Hali daw. Kainom, yun ka daw. Ang ginong dito, yun pa sa bayan. Ano? Pati ko ba yung nasikaso? Ikaw, hindi yung nasikaso sa anak mo. Ayun yung pag-ibig. Yan ako yun. Kasi bigyan ko, ayan na naman, yung anak niya, hindi mo lang yung inaano yan. Nananakit na eh. Kahit sinong bata na, sinasaktan. Si Toto? Yung ano, yung anak niya, yung bunso, kahit sabihan mo yan, may pala ng anak yan. Yung anak ko, pag nasaktan yan, mamamatay yan. O anong bait yan, yun ang ugali, masamang ugali pag gano'n. Kahit din mo na ako, tahimik ko, pag sinaktan ako. Lalaban talaga. Kahit sino. Ang ginagawa ko talaga eh, magmula ka ka. Siya pa pinangano yung kamay. Wala kang dala. Kahit may sanang kusina, yung sanang misa, yung mga bata ron, sinusuntok ko. Ano ba, kaya mo ba yan? O kaya ginawa sa kanya ng mga ano, itong sumadsad yung mukha. Tinulak ata. Kadsad yung mukha niya, oh, may bangas dito. O, tapos, di alam nito, tapos yung gano'n. Si Mami pa. Fishing, wala na. Wala na, di na nag-aaral, di na umuwi dyan. Sakto lang. Ewan ko, dati ni parang na doon, may asawa na raw. Asawa lang. Asawa lang. Tatlo. Wala na. Wasak nikay na. Bata-bata pa no? Inintindi na yung anak nila. Huwag na sila mag-anak, huwag na sila mag-asawa. Ganyan. Mga anak nila, di nakaintindi. Sa akin, sa buhay ko, ako, wala akong pinangarap, di ako nakatapos. Pero ang gusto ko lang, mga anak ko makatapos. Ayoko sinasaktan yung mga anak ko, nananamit yung anak ko. Kahit sino pang tambay mo yun ang labanan ko tayo. Masyado mo yung anak niya, hindi ko rin mapatunan kasi bata. Eh, yung tatay yung sinasabihan ko. Tama yun, tatay ang ano. Sinabihan ko, ikaw, kung ayaw mo magkasama tayo na loob, sabihan mo yung anak mo, alam mo yun. Ay ko, malapit-lapit ka na. Ilan ba yung sakit na sinabihan? Pangat din na. Ako nagpapangapat. Ay, magkaibigan tayo ka kung gusto mo kasama tayo ng loob. Pasok niya naman kasi sa iyo. Nakapit ko lang naman ako. Yung sa harap, pumunta tayo lang, binubuli rin yung anak ko. Tinatawag ko yung magulang, hindi ako umuwi. Doon sa principal. Hindi ako umuwi. Kasi hindi dumating yung magulang, sinabi ako, magulang ba kayo? Ano mo pag-aaral ang ginawa niyo? Bakit yung may pag-aaral? Hindi ko kasagot eh. Ay, pag sabi nyo pinayo kayo, pasisyan ko, pag pinatagin yung mali yan. Kahit narasaratan nyo, bibili ko pati nyo. Saka sabad yung mag-atawa, yung mag-atawa. Ano ba yung ako? May isa idea. May isa. Why you know? Kain. Grabe to. Alam mo. Pero mag-orin na po. Mag-orin na nila. Kaya hirap po. Mabalik. Mali naman. Yun niya, kumakain nga ako eh. Dadating ko lang. Ito yung gin. Didiscussing nga ako. Kasi, oh, bubuli Bueno, ka. ano naman kasi na? Ano
Grace Green. Glory. Pulo lang ako sa bahay, may pulutan pa ako. Glory Grace. Bayaan ko ano sa clip. Ay, palitong lang. Pati ko lang yung tunnel ko, dalawa kami. Binigyan mo na kanina. Na-high blood ka na naman, boss. Junjun ah. Sabihan mo. Ano ka pa ng buraot ka? Buraot. Buraot? Ako nga nagpabili, buraot. Nagbigay pa si Permit. Kwenta lang po, tumpok. Ako nagpabili ko. Kwenta lang mo. Kwenta lang din. Yan po yan. O yan. Ay, kung isang timba. Palog ka dyan. Isa po. Ano ba mas mabili yung puti yung ano? Puti mas maganda yung puti. Kaso lang mahal lang talaga ang puti ngayon. Magkano po unan yan? 440. Ito na lang ma'am. Pag tinumpok mo, wala ka nang kikitain. Sa isang daan nga, magkano lang kita mo dyan? Isang 20, Yung si Christian, 23, 20, isang kilo. bibigyan ng puna, luubusin. Kung saan lang. Ako, may mga sisiripos dyan. Ako, pag pumunta ako lang, ako papabili ng alak. Ha? New Year sa New Year. Dilaw, ang napakamurang dilaw. Isang sakong ganyan, 800 lang. Ano pang gabi? Okay, sila dyan. Mura lang dilaw. Nilong ko, nilong kayo, hindi ako nilaya. Kaya yung kayo naman. Ano ko ng ano yung, kanina yung kulang. Pulutan lang. Nag-iyaw pa. Yung malaki yun eh. Ang dilit. Yung malalaki, iniyaw ko. Hey Kabo, shout out. Thank you so much sa katambal. Ayaw mo. Pag-ibig. Ano yung dalawa? Ay, sakit kami. Ano wala? Bagong pumunta rito, for 30 stay, may kain na. Kung nandiyan si Krista, pagkagalitan lang. Siguro bigyan na ako din yan. Anong bigyan eh? Ako na Na ako pare. Pare, salamat ah. Walang panghulog. Wala nga naman panghulog. Paano ko ito bibigyan? O ito te. Ito na pagbibili ka, sabihan Sabihan mo. mo na yan. Hulog mo yan. Para ano, totoo ko yan. Bigat. Isa na talyan mo. Bukas. Yan ito. Titing. O binigyan. May bumalik na ito. Sandaan 160 pindahan niya. Kahit ko yung urang 41 po. 700 dati. Bigyan mo na 600. Isang dapat yan. Samantala sa amin, ganito. Ang ano to sa amin, sa Kaya Cavite? bosan. 20 lang to. Ito, ganito karami, 20. Kanina? Wala na ako sa Saan? pagpapawas mo. Ito, sa mga tropa. Ternate. Tunay. Minsan nga, binibigay nila sa akin eh. Bigay sa akin 600. Kasi nagbabiyahe ako ng bus doon. May tutri pa. Yung mga pasero ko na ano na may mga ano, baklad, may mga 1.8. may mga taniman ng talaba. Tsaka taho. Ay, binibigyan na lang ako ng taho. Wala lang akong sasawa. O yun, pero yun yun, bibigyan ko. Dalawa sa akin bigas lang. Kung bibili talaga. Bigas o sim? Ay, bigas kasi. Doon sa ako may Ito kasi malayo sa dagat. marami po. Ano, yayaya ko sa bahay kanina. Nawala ko sa bahay kanina. Malayo dito sa ano kasi. Yung bigas yung Sa ilog lang naman yan eh. Oo. Doon kayo na pulo ng anak ko. Ano po nito? Ito yung anak mo, sabi yan. Yung mo kaya magpamigyan, baka Ito, tinatanim, titatanim ko yan. Meron ng mga kawayan ng mga nakatusok, tinatanim yung mag-rad sa labis eh. Wala ko sa Tulad ng tapang anak ko yan. hindi. Yung magkapunay mo pa tayong dalawa. Sabihan mo yan, sa akin sa inaaway dito. Makasamantay na yun, sabihan mo yan. Maray, tamsak, done. Sorry, di rin ako nakagamit dito ng live. Like said, will I need to sleep. Medyo! Sige lang po. Eh! Sige lang po, Sir Sunny Sen, walang problema. Kasi mali pala to, ano yun? Sir Sunny Sen.
Uy, Manoy. Si Manoy. Manoy, wala yung pakay natin, Manoy. Wala si Jerry. Manoy, wala si Jerry. Bigo si ano ngayon. Manoy, wala si Jerry, sayang. Di bale, may panahon pa naman. Wala mo. Pabili nga. Kilala niyo si Jerry, sabi mo. Ma'am, kilala niyo po si Jerry. Minsan. Pagka siya nandito din, chat mo ako pagka nandiyan siya. Sabado linggo, sure yan, nandito. O baka bukas Ay, nandito. Manoy, sinadya mo talaga. Oo, kaso wala eh. Mapabili na lang siya ng tahong. Yan na lang pagkaanuhan niya. Kakain na lang ako ng tahong. Ito, tahong mo. Tsaka binigyan ako ni Paddy ng ano, mais. Kain na lang muna siya kay Bigo. Kain na lang muna siya ng mais. Kakain na lang ng mais. Ano ginagawa mo sa bahay mo? Wala lang. Kaya hanap ako ng extra. Puro extra lang muna ginagawa ko ngayon. Yan. Sorry, reply ko na lang to. Reply ko na lang to. Antok talaga ako. Ingat. Ingat, Manoy. Sige, mag-reply Sige, ka na Manoy. lang. Ay, premier ako. Sa premier ka na lang replay. Oh. Talaga naman. Ang isda, ano? Malo Oliver, hello. Thumbs up post. Thank you so much, Malo. Malo, naka-live si Willie 208. Eh, hindi ko pwede. Pasyala mo doon, pasyala. Dalawa channel niyan, si Malo. Anong channel yung isa? Sandaan. Yung Malo Oliver. 100 lang po, ma'am. Mura na po. Mahal naman. Magkano ang isang ganito? 4-4. Malu. Si Malu Olivar. Minsan mo makakasag din dito sa akin si Malu Park. Ano yun, no? Una yun, yung dati nagpapano kulay lagi ng live. So, minsan yung pumapakyaw. Pero nakakalabas pala ng bahay, marami ka nakikita. Saan tago ng tago sa bahay? Minsan dito ka mag-live. Minsan. Kaya lang, kailangan ko magdala ng power bank pag dito ako mag-live. Dito ka maglubat yung ano. Mas maglobat nun. Kaya nga hindi ako nakapagdala ng cellphone pag umalis. Bumili ka cellphone. Isa lang ba gamit mo cellphone? Oo, isa lang. Pag nandiyan airpod ko, yun, nagagamit ko kami. Pag nandiyan airpod ko, minsan dalhin ko dito yung cellphone. Dito ako pagla-live. Oh, ito, Wordo, shoutout. Kasi Weirdo Official, nakita ko yan doon kay American Life. Oh, ano yan? So word yan. Sulit yan, napaka ano yan. Ganda ng ano nila, grupo nila dito. Good morning, Tol. Maraming salamat din, Tol. Mabi TV, oh. Mabi TV, sir. Weirdo Official, hello. Hello. Mabi TV. Ayan. Ano yan? Dumalay boys. Papa is missing daw, sabi ng anak mo. Papa is missing daw, sabi ng anak mo. Uy, dito ako, nak. Dito si Papa. Dumalay boys. Count ko yan. Ilang cellphone ko sa bahay? 4. Ay, 5. Kasama itong dalawang cellphone ko. Ito pala yan, Mabi. Opo, ako ito, si Mabi. Shoutout din dyan sa inyo. Weirdo Official. Oh, andun lang tayo kanina kay, kay American, Ito, Julina. Ator. Autor. Shout out, yeah. Sa Julina Autor. Taga saan ba ito si Shout out. Julina? Taga rito ba yan? Iwan ko lang kung taga saan. Parang kilala kayo. Parang kilala ata ako. Shoutout daw. Tuloy na, shoutout sa'yo. Oo nga. Naghahanap ako ng jalapeno Ator. dito. Ano? Soral na Ator. Walang jalapeno dito. Hinahanap ko si jalapeno. Wala si Cherry. Nasa. Oo nga eh. Alberto, maraming salamat ah. Pasyal ka kay Will. Naka-live siya ngayon. Naka-live. Pasyalan mo. Jalapeno.
Ikot siya ako. Ma'am Malo, Alabar. Naka-live si Sangkay, si Will Itoy. Pasyalan nyo kanyang live. May premiere ako mamaya mga 11:30. Sana makapasyal kayo. Patamsak naman po sa akin premiere guys. Pasuyo. Malablab. Ma'am Alabar. Miguel Shara. Doon na lang ako babawi sa premiere ko. Kasi siyempre pagbigyan natin ang ating kaibigan na si Will. Minsan lang naman mag-live yan. Oo, kailangan niya sa mag-shower niya. Hindi, mabilis yan. Mamumuni agad siya. Kasi, kaso lang, hindi siya nag-upload ng mga video, long video. Short video. Kaya lang, ng live lang. Ay, Eljon Official. Loko, shoutout sa iyo, Eljon. Madami na bang dumadaan na chicks. Nako, napakarami Oy, na. Marami, tol. Yun nga pinunta ni Mabi dito. Nakakita na nga si Mabi ng Bangkok eh. Yun ang pinunta ni Mabi rito. Shout sa iyo, Eljon Official. Tol, weirdo. Love you. Solid team bully. Solid support. Su, Lambukana, please support napaka buting kaibigan na asikaso, mabait at maaasahan. Walang akong masabi. Salamat, Lord, at sa pinakilala mo sa akin si Sunang Bukana. Sunang Bukana, good luck sa iyong malalakas ang kalaban ni Su. Si Hana, si yung asawa ni Kanuto. Kasi Kanuto. Si Sok, si Sip, Step. Pamilya sa si Kanuto. Si Step, napakalakas nun to. Di siya din. Mambon. Abutan yata ako ng ulan. Malakas yan. Malakas. Kunin number share mo sa akin. Kunin daw yung number share mo sa kanya. Yung mga chicks. Yari ako. Di ako pwede Eljon. Si Mabi na lang. Wala namang asawa yung si Mabi. Ako may partner ako. Magbubug ako ng aking partner. Baka di na ako pauwiin sa bahay. Si Mabi pwede si Mabi. For single Kumusta only, benta, for tol? single. Tama lang naman. Nakakabenta-benta naman to Eljon. Thank you Eljon ha. Sana talaga yung unang nabanggit mo. Yan laging binabanggit ni Maroko. Tinan mo. Andiyan na yung partner. Ano talaga unang nabanggit mo patay, yari. At sa hindi ko lang bruto mamaya. Bugbog na naman tayo rito. Malakas siya, si Step talaga. Ang daming makalaban ni So. Ang daming Bukana. Si Tolitz. Si Chong Lois. Si So. Basta maraming Bukana. Si Amuni. Ang dami. Nag-Bible study ka din pala kay Hana. Eljon, umayos ka dyan. Magbugbog tayo ng ating partner dyan. Ay, Shoutout kayo sa Maria Picalas. lumabas tuloy si Yari na naman Mrs. tayo yan. Andiyan naka-video yan. Dalawang cellphone naka-video. Yung cellphone niya nando kay yung account niya nando kay Will. Magaling mag-English yung mga partner ko. Kaya lahat ng tinatanong ko dyan, siya siya ang tagasalo ng mga May translator ka. tagasalo ng mga English. Marunong naman tayo, kaso lang hindi lang tayo talaga. Hindi tayo sa regular English eh. Mahirap ang English eh. Tayo nag-aaral tayo Puro Ako, nag-aaral ako sa Bayabasan eh. Highline ma. Andiyan si Eljon hinahanap daw si Hana. Hana ng Sabi ni kanina, pumasok dito si Maroko na una sa inyo. Sabi ni Maroko, tol, support tayo kay Hana. Ligo challenge. Yahawa. Talaga ito si Maroko kababaero. Oy, bahala ka sa buhay mo. Len ma kami. So kami. So ng Bukana. Tol, ano pa pala yan? Ninja mo? Kala ko main channel. So ng Bukana kami guys. So, ng Bukana, ayaw namin kay Hana. Baka mabugbog ako ng aking partner. Kaya nag-delete, bahala kayo dyan. Sino yun? Hana, Provinciana, full support, Ligo Challenge lang malakas. Aray ka, Eljon. Maayos ka, mabugbog tayo na. Si Maroko, loko-loko rin to eh. Palagi na lang yung sinasabi. Kanyari ka kay Tita Au. 10 viewers at 39,000. Ay, Shane Balboa. Saan ka ba? Kay Hana o kay So? So ng Bukana. Ayan si Eljon. Kay yan. Tsaka si Maroko kay Hana yan eh.
Alam mo pre, yung video ni ni Hana, lahat talaga. Puro video challenge. Oh, malakas ang niya, content na. Alam mo naman mga tao, manyakol. Mga lalaki, lalo mga lalaki, mga manyak. Oo. Ayun ang inaabangan minsan. Wala namang matapala doon. Kaya malakas yung niya, malakas yung channel. Pinsan ko si pinsan mo ba? Sorry, kala ko. So, Nambuka, shoutout sa'yo. Sana, kahit makagraduate ka lang, pwede na yan. Si Kamuning kanina, nag-live, oh. Ilang $100? $400. Oh, $400 ang pumasok sa kanya. Si Steph kahagabi, bali $300. Grabe ang mga palipad sa kanya, ang lulupit. Sulit. 8 viewers at 40. Naka-live kasi si guys, si... Tawag nito si... Pre, ulan na pre. Una ka na. Ulan na ka pre, salamat. Ingat. Sunod na lang. Balik ka sa Sabado o Linggo. Oo, diyan yan. Lipat na ako sa bakahan kay... Dito yung Akin na, pinibigay niyo ay mga taga-bundok ni Gigi, gago ba kayo? Ayos kayo ah. Bigyan mo ng hangko. ito kayo, no? Oo. Huwag na siraan. Ha? Sino malupit mo? Ay, shoutout Ron's live journey. I'm hello all about. Thank you so much. Okay, Ron's, naka-live si ngayon, si Willie Toy. Pasyalan niyo. Naka-live siya ngayon. Shane, thank you Shane. Sis Lenma, huwag kang maingay dyan. Sabi. Sino? Ang alin ba? Ron's. Tony ba? Next vlog siya. Kumusta na po? Kumusta na yung anak niya po? Kawawa yung anak ni Tony ba? Mayroon siyang yung lalaki niyang anak ay inoperahan. Tapos meron na naman siyang another problem. Yung anak niya namang babae na nag-aaral, pumapasok lang. Nasagi raw. 3 araw pa daw, 3 araw, hindi pa daw gumigising. Okay naman siya. Okay na? Sana. Ang naka-live si Willie to 8. Naka-live siya ngayon. Pasyalan mo. May premiere ako, pasyalan, balik kayo sa akin ha. May premiere ako 11:30. Pero, live si Willie to 8. Okay, pasyal ko. Pasyal ka. Naka-live si Willie to 8 guys. Mamaya 11:30, balik kayo mag-ano ko, may premiere ako. Kwento lang mo. Zelda, thank you po sa tambay. Nandito. Guys, pasuyo po.
isa na operahan, yung isa bundol. Oo nga eh. Sana gumaling sana po sila. Manalalig lang tayo sa taas. Gagaling yan. Tony Bayo. Nandito pa ako sa labas. Sige lang po, Ma'am Pasenda. Guys, pasuyo kay Willie Noy, guys. Bili natin, mais. Ay, butas ba? Wala. 5 viewers at 42,000. Wala na. May sati. Hindi na kayo may sati. Seven viewers, thank you so much po. Rose, thank you, Rose. Rose, punta ka nyo kay Willie Toy. Pasyal ka ron. Willie Toy. Pasyal ka ron kay Willie Toy. Na-subscribe mo na ba yun? Willie Toy. Pasyalan mo. Kalike ko na yun.
ma'am. 50 lang tumpok. Yan ako mag-end. Mga 11:30. Kasi mayroon tayong premiere mga koray. Wait lang. Ayan. Ano kami? Nasa bayaw kahapon, di ba? Nanood ako ng vlog ng TV namin eh. TV namin, Andre, di ba? Oh. Nanood ako. Bumaba ngayon si Abby, asawa ni Bojo. Ay! Parang kilala ko yan. Parang alam ko, parang dito lang yan ah. Gago, nagadirin sa atin yan ah. Nanood ako sa TV namin malaki eh. Oh? Naano mo sa TV? Nagulat ko ah. YouTube ah. Ay, may kumawala. Ang nasira ulo yata ito eh. Hindi ka daw niya kilala pero Hindi ko niya kaya natin vlog ko. pinsan ko yung babae. Ha? Maya pa naman yan. Maya na lang, lilipat na lang ako dun. Ha? Yung sirado yun. Lilipat ka na. San ka? Saan siya? Dito na ako. Sa'yo ah. Sa YouTube, panoorin mo sa YouTube. Kasi hindi makakadikit, may taong sila. Dito ka. Luwag dito. Tira dyan? Tira. Wala mo yung kagagala mo. Ano? Ano ba stopboy ka? Hindi ka maintindihan. Kwenta lang tumpok te. Wala si ano, Loy Loy. Sili natin.
Ma'am Mona Fernandez, naka-live po si, si Willie 08. Pasyal po kayo. May premiere po ako 11:30. Balik na lang po kayo mamaya. 11:30. May premiere po ako mamaya. Like done. Number 43. Thank you sa iyo. Thank you po. Maraming salamat po. May premiere po ako mamaya 11:30. Pasyal po kayo kay, kay Willie 08. Okay lang po ako rito. Nag-edit din ako ng video. Matambakan ko kayo ng video. Dalawa pa akong i-edit na video. Ayaw bumaba niya sa inyo. Ate Melody, naka-live po si, si Willie 08. Pasyal po kayo. Tikang ka na nga to. Ano ka tuwaray ka pang upungan. Salamat po sa pagtali. Muna, thank you po. Salamat sa pagtambay. Baka di ka pa nakapasyal po kay Will. Ito 8, naka-live po siya ngayon. Pasyalan natin guys. Ang ating mabait na support chatters. Go.
Ilan ba yan, Jay, sa'yo? Ilan? Magkano? Okay, malayo pre. Kapit ko lang dito. Para di masaging yung ano niya. Jay! Okay. Oh, 11:30. May premier ako. Pasyal ka ha. Pin kita ron. 11:30. Ayun na, 11:30 AM. Mona Fernandez, thank you so much po. Maraming salamat po sa pagtambak. Ay, John Paul, kaya. Shout out to you, Tony. Basta. Naka-live si Willie o Tol. Yung super chatter namin. Pasyalan mo nga to. Thumbs up nga to sa kanyang Lagi kayo yan nagre-reklamo.
viewers. Thank you so much, guys. Mainit. Akari, let's go, shout out. Mga Kari, naka-live po si ano ngayon? Si Willie Toy. Saan po kayo ron, no? At paano ako patamsak ako sa premiere ko mamaya 11:30. Pasuyo lang po. Mag-out na rin ako mamaya kaya. Hello, morning. Hello, Sir Mark. Thank you po, Mama Kari. Mama Kari, naka-live po si Willie Toy. Pasyalan niyo po. Nandito po kami. Yan ang ano yan? Jetta. Hi, how are you? My nana is here, guys. My nana. Mommy, hi mommy. I didn't see you, sorry. Didn't see you earlier. You're so cute, thank you. Yeah. Like Roblox. So I just got home, mommy. Wow, 64 likes. Wow, yeah. Thank you so much. Appreciate it. How's everybody doing? My chat page again. Hold on, guys. Yeah, I know people. Mais.
MC Kulit TV. Shout out, Japper. Shout out. Dito si Japper. Oh. Japper ng ano, ng dumalaw. Ito. Yung ano namin, yung lagi nagpapalipad sa amin. Yung mais ko, punta ka po rito. Bilis Jupor ko yun. Iba yung live ko, iba naman to. Narinig ka. Hindi naman nanonood sa akin. Nasa live sila, Biboy. Nasa live ni Will ko. Nakabigil lang iba nilang cellphone. Kaya wala akong tao. Miss Kulit TV. Sige, pupunta kayo rito. Bigyan kita mais. Hi, Ate Jennifer, Martin. Hello, shout out. Kayo nagtinda, te. Si Jennifer, maraming salamat po. Palike na lang po. Thank you so much. Guys, watch nyo lang yung aking video sa aking mga latest videos, guys. Yeah. Guys, ha. Para mayroon kayo matanggap sa akin na ano. Blessing, pipili ako. Mayroon akong 3 napili na. Si Ate Jennifer, si Ate Pia, at si John. Lagi kasi nanonood sila ngayon sa aking mga video. No skip ad, guys. Mga taga dito sa Novaliches po. Panoorin nyo po yung aking mga video para pagdating na ng September 22 ay sahod nyo sa YouTube. Isa kayong mabigyan. Kay Ate Jennifer, sabi ni Dumalay Boys. Mindset ko. Yeah, boy. With viewers at 48 thumbs up. Thank you so much, guys. Hi, Ma'am Criselda. Tumama na naman ang mata. Puro na lang tama. Wala namang ano. Tatamaan talaga. Alabas. Oh, tragis kang buwanga ka. Okay? Ayop. 34-13. Di pa nag-19.
Ate, puro ka kasi kaya wala kang karatayan eh. Puro ka katarantaduhan. Oy, General Mark Anthony, shoutout tol. Kabisi ko, naka-live si Papa Piolo. Papa P. Oh, taga-sampu lang. Yan mo kayong moderator. Papa Mark, hello. Taga-sampu lang. Uy, shoutout sa 9 viewers at 50 thumbs ako. 31, 32. Tsaka 93. Kabisi ko naka-live si Willie Toid. Pasuyo ako. Tapos yan. Bigyan ko moderator to ng aking mga mababait na organic viewers. Ate Jennifer, thank you so much po. Salamat sa inyo 9 viewers guys. Shoutout sa inyo. Guys, may premiere ako mamaya. 11:30. Sana maka-join kayo guys. Hi, General Mark Anthony. Shoutout sa iyo. I love you. Kabishi, sino ulit nakapa Mark? Si Will 808. Naka-live siya ngayon. Balik ka na lang mamaya ng 11:30. May premiere ako. Puntahan mo ko ha. Palike muna ako ng premiere ko. General Mark Anthony. Thank you so much. Ayos yung pangalan. Uploadan mo, tol. Uploadan mo ng uploadan lang. Go, why not? Oh, thank you so much. Thank you so much, Kabishi ko. Isa lang naman mag-live yan kasi si Willie Toy, kaya support natin yan. Mabait naman yan. Walang katulad. Kalupa, General Mark Anthony. Oh, ano yan? Taga rito yan. Kasamahan ko sa trabaho, nagtitinda rito. Kasamahan ko nagtitinda. Uy, 14 viewers ha. Ang dami natin viewers guys. Thank you so much sa mga viewers natin dyan. Sa mga subscriber ka sa YouTube channel na nandito sa Dumalay Street, manood kayo sa akin, mag-watch kayo sa aking mga video. No skip ad guys. Challenge ko sa inyo, mayroon kayong placing sa akin sa 22. September 22, mayroon tayong bibigyan ng 8 ang bibigyan ko. Una na yan, bibigyan ko sila Anthony, sila Ate Jennifer, at si Ate Pia at si John, lagi nanonood sa atin. Wait, uploadin kita mamaya sa bahay General. Upload din. Ano lang sila, organic viewers lang yan, kabisi ko. Mga organic viewers, hindi pa nila alam yung mga ganyan. How about me? Kamag-alala, papasabihan ko na lang sila. Subscribe ka. 100 ko. Kay Rose, shoutout din kay Rose, Pasensya. Conscience. Bili natin, pasensya. Bili natin. Di talaga marunong pa sa mga organic viewers ko yan. Sabi ko sa nila kanina, nung nakarang araw, panoorin nyo yung aking mga videos, no skip ads, para pagdating ng 22, sahod ko, magpapaano tayo. Bibigay ko sa nila. Isa na yan, tatlo na sila eh. Tatlo na napili ko si Ate Jennifer, si John at si Ate Pia. Salamat pare, kaibigan, dami. Thank you. Boss General Mark Anthony. 12 viewers at 50 thumbs up. Wow, 50 thumbs up in the house. Thank you so much. Alago sa laban silang laban lang. Meron tayong guys, meron tayong paano sa atin. Maya mag-end na ako 11:20 mag-end na kasi mag-start. 11:29 pala para mag-start na. Start na ang aking premiere guys.
Glory Creation, thank you so much. Guys, ano na lang, 8 minutes, mag-start na tayo ng ating primer. 7 minutes na lang, 7 minutes. Start ng primer. Glory Creation, thank you so much. Hintayin ko lang mag 11:30 para maka-primer tayo. Ano lang naman yan, 40 minutes lang naman. Saglit lang yan bago mag-live si Sangkay Matthew. And na rin. Tapos na ang aking primer. Palive kasi si ano ngayon, si Willie Toy. Support natin yan. Napakabait naman yan. Andun naman yung aking misis, ang aking partner, naka-video sa lang. Usap-usap siya. Bago lang po ako. Oo, madadagdagan din yan. Pasok ka lang ng pasok. Madadagdagan yan, Tol. Salamat Salamat sa panonood, Mark. Tol, paring Mark, thank you sa iyo. I love you. Salamat sa iyong panonood sa aking Huwag ka mag-alala. Mayroon ka sa sahod ko. Mayroon kang matatanggap na blessing. Thank you Ate Jennifer. Maraming salamat po. Sana lumago tayo guys para matulungan natin ang ating kumparing Roji guys. Sana lumago tayo para matulungan ko ang ating kumpare na nasa kondisyon ng kanyang sakit na papagaling. Sana po tulungan natin guys. Kaya suportahan nyo lang ako guys kasi pag mayroon tayong sasahurin, siyempre aambunan natin ang ating kumpare para naman palive na sumo. Kamil. Oh, let's go. 8 viewers at 50 thumbs up. Thank you so much. Loh, food trip man. Ito ba? Food trip. Si Jennifer, dati ko yan. Lati Jennifer siya si Anthony nanonood. Manood ko sa premiere ko Si Jennifer, thank you Mark, Waray TV. Thank you Manood kayo sa akin premiere, ano na lang siya 4 minutes na lang mag-start na. Hello my friend, thank you sa inyong dalawa, salamat sa support. Hindi kayo nagtinda, tumal din naman, okay lang hindi kayo nagtinda, wala namimili. Avocado? Iwan ko dyan sa may CI po. Try nyo po dyan. 3 minutes sleep guys. Kain agad? Maaga na dito ha. Bibila ko mamaya Ganda? Wala. Bukas pa. SIM card mo, 39 lang. Rose! Kaya magkano? 100 po, kilo. Well, kasi mais namin.
nakuha. Ma'am Craselda, thank you po. Living viewers, thank you so much. Babay na, mag-end na ako, te. Bye-bye. Mag-end na ako. Mag-start na ang aking premiere. Papasyal na lang po ako, papasyal. Start na ang aking premiere, guys. Pasuyo na lang. Again na ako, babay na babay. Thank you sa inyo, guys. Start na aking premiere. Mag-start na. Thank you. Abangan nyo na lang po. Maraming salamat sa inyo. Salamat, Rose. At kay Ate Jennifer at kay Makulit. Thank you. At kay Mark, Tol. Pre, salamat. Babay na, babay. Mag-start na aking premiere. Thank you so much sa inyo, guys. I love you.